Dad, ano sa tingin mo ang tamang form of disiplina para sa bata? Paluin or pagalitan? Well, kasi ganito yan. May mga batas sa ibang bansa na pag pinalo mo ang bata, pinagbabawal na yan. No? May mga laws against that. No? Pwede kang mahabla ng violence against children. No? So yan yung isang problema. Pangalawa, kung pagagalitan, sometimes sa sinasabi naman ng mga kababayan natin o ng mga ibang magulang, parang hindi tumatalab minsan. No? Kaya kung mapapanood natin kahit sa mga ibang pamilya ng mga Amerikano, pag sinasabi lang grounded ka, pinagagalitan, pero minsan tumatakas pa rin yung mga bata at pag kalaunan, sinusuway pa rin nila yung mga magulang nila. So, yan yung dalawang dapat balansehin natin. Ngayon, kung papaluin mo naman, dapat wag naman yung palong talagang masasaktan yung bata. Palong mararamdaman niya ng kaunti, yung tama lang, moderation ang tawag dyan, no? Kinakalami, moderation. Saka bago mong paluin, dapat pinagsasabihan mo muna yung bata. Dapat malaman muna ng bata kung bakit mo siya pinapalo o papaluin. Dapat malaman ng bata kung ano yung dapat niyang gawin at hindi gawin bago mo siya paluin. Pero again, uulitin ko, ang problema kasi sa ibang magulang, naaabuso. No, nasosobrahan yung palo, nasusugatan yung mga bata, yun talagang dapat bawal na. No? So, wag naman ganon. Pwede namang paluin mo, pwede mong paupuin, pahigain, palagyan mo ng papaluin mo ng sinturon. Hindi naman masakit masyado. Yung tama lang, kinakailangan moderated lang. Pero again, as I've said, bago paluin, dapat kinakausap muna at sinasabi kung bakit siya papaluin. Parang sa ganun maunawaan niya yung kanyang pagkakasala o pagkukulang. Pero siyempre, bago ka dumating sa ganung hakbang, dapat may warning muna. Warning 1, warning 2, then sa warning 3. Ngayon, kung pagagalitan mo lang naman, meron naman nagsasabi, dapat pagalitan lang. Yung nga, sinasabi natin, kadalasan, hindi sinusunod yon o sinusuway yun. Kaya sa Amerika, kung mapapansin mo, yung mga bata, lumalaking minsan bastos o lumalaking hindi nagre-respeto sa kanilang mga magulang o sa mga nakakatanda. Kasi nga, sa tingin nila, yung karapatan nila nandoon, no? Na hindi sila pwedeng maliitin kahit na sila mas bata. So, yun lang naman ng mga problema ng isang lipunan o ng isang pamilya. Pero kung pagagalitan mo lang, kadalasan, maaaring yung mga bata hindi madisiplina. Kung papaluin naman, pagpapaluin dapat may warning muna, then lecture, bago palo, pero moderated na palo. Kasi nga may kasabihan, kahit na sa Biblia, no? Spare the rod, spoil the child. Ibig sabihin nyo, pag hindi mo papaluin yung bata at didisiplinahin, lalaki yan na pasuway at isang pasaway na mamamayan sa isang lipunan. No? So, yun ang mga nakikita natin. Well, siguro Dad, yung nakikita ko rin is aside from sa form of punishment naman, yung also before punishment na sinabi mo, dapat kausapin muna ang mga bata para ipaalam sa kanila kung ano ba dapat ang hindi dapat nila gawin at kung ba't sila ipapaluan kung nagkasala man sila. Pero ang importante din para sa akin ata sa parenting is hindi lang nandun kayo as parents para sa punishment, kundi sa every part ng buhay ng children ninyo or mga kabata ninyo para makausap ninyo at ma-raise nyo rin sila na sana hindi naman mapunta doon sa kailangan mo silang idisiplina kasi na-raise nyo sila na maging mabuting bata na rin. Wag natin kalimutan to. No? Pag nasobrahan yung parusa sa bata, lalaki yan na mananakit din ng kapwa yan at magiging salot siya sa lipunan. No? Kaya maraming mga tinatawag natin mga abusadong mga husband ay biktima ng mga child abuse nung kabataan niya. So yan wag natin kalimutan yan. No? Kasi pag ginawa natin ng sobrang parusa, pag nasaktan masyado, na dinidibdib yan ng isang bata at ilalabas niya sa ibang paraan. So, ingatan din natin yun. Dapat moderated lang, with moderation. Ngayon, kung hindi naman natin papaluin, pagagalitan lang natin, darating ang araw na ang didisiplina sa kanya, lipunan, mas masakit yun. No? Kasi pwede siyang mapatay, pwede siyang makulong, pwede siyang saktan ng kapwa niya kasi nga kulang sa disiplina. So, yun ang naging problema ng isang lipunan kung walang tamang disiplina sa isang tahanan. Sana natuto kayo doon sa either paluin or pagalitan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.